Okay guys, isa ulit robotic vacuum yung i-demonstrate ko sa inyo. Ito yung Bow AI OB8S. May kasama siyang map na sa tingin ko wala ring silbi. Nalagyan mo lang siya dyan. Siguro nasa inyo na, pwede yung mag-improvise eh. Pwede yung habaan, gumawa na lang kayo ng mahaba hanggang dito. Kasi kadalasan, ito naman, yung wheels niya, it serves siya sa seesaw. Parang nagsisiso siya. Pag nag-ano siya, yung umaabante siya na gano'n. Parang gumaganon siya. So, sa tingin ko dapat itong velcro niya andito sa area na to. Yan. Ito, mas effective siya pag nandyan. Kaya alam nyo na, syempre. Pero okay din naman. Kasi since malaki yung gulong niya, yung wheels niya, hindi katulad ng mga toy grade version nito na parang yung lagi kong kino-compare dito sa mga robotic vacuum. Compared dito sa mga ganitong klaseng robotic vacuum na super toy grade. Yan. Eh mas okay naman to. Pero halos magkapatid itong dalawang to. Ito yung pinakamura. Ito naman yung less than $50 or 2.5 or less than 2.5, around 2,000 pesos sa Philippine money. So then ito ang kagandahan dito sa upgraded version itong toy grade vacuum. Advantages and disadvantages of this robotic vacuum. Number one is the price. It's less than $50 or less than 2,500 pesos in our Philippine peso. And advantage, sa low cost niya, hindi siya yung katulad ng ibang robotic vacuum na paikot-ikot lang or just roam around. Ang default movement niya yung zigzag, tapos pag medyo may mga obstacles, mag-edge cleaning siya. Pero pag napalabas ulit siya doon sa isang area na maluwag or open area, babalik siya sa yung parang magsisigzag ulit siya, ganun. So yun ang kagandahan nito kesa dun sa ibang medyo mamahali na robotic vacuum na yung parang random, nagra-random lang siya sa paglilinis. Then yung ano niya, yung battery life, sa single charge umaabot siya ng 60 minutes. Depende siguro sa upgrade na gagawin mo. Since kaya ko naman i-upgrade yung battery nito, okay na yung 60 minutes, more or less. Kaibahan din ito sa ibang low cost vacuum. Medyo malalaki yung wheels niya at saka hindi basta nasisira. Hindi katulad nitong toy grade na ganito lang klase yung wheels. Ang daling maubos, madaling masira. Nakakalinis din. Yung halos yung vacuum niya, ito at saka ito, halos hindi nagkakalayo. Same lang yung suction. Ang kagandahan lang dito, mas malaki yung opening niya na suction para sa dust. Hindi katulad nito maliit. Ito pa, ang isang magandang feature din ito, mas malaki yung bin, yung pinaka niya, storage box niya ng dust. Yan, malaki. Then marami rin siyang parts. Bali, lahat ng Bow AI na compatible pwede dito. Kahit siya sa toy grade, pwede. Ito naman yung disadvantage niya. Ang disadvantage lang nito, wala siyang docking station. So pag nalobat siya, lobat talaga. Tapos wala rin siyang mga sensors, wala siyang infrared sensors. Kaya pwede siyang mahulog sa mga hagdanan o sa stairs. Sa stairs o sa mga humps. Pwede siya mahulog. Kaya gawin nyo na lang, kung merong mahuhulog siya doon sa area yun, lagyan nyo na lang ng barrier. Ilagay lang kayo kahit isang 2x2 na block, pwede na.
all in all, kung ikukumpara ko to do sa mga branded tulad ng B5S, mas gusto ko to. Talagang tatapusin niyo yung isang area ng pulido, ng zigzag motion, kaya compared dun sa random lang. Pag random kasi minsan may mga natitira eh. Mas okay naman to. Hindi nga lang siya bumabalik, pero meron na silang version nito na may docking station. Kaya okay na rin. Then ito yung charger niya. Pwede mo siyang charge sa USB gamit nito ng converter na to. Then do sa app, para mapagana mo siya, da-download ka lang ng SDJ sa Play Store. Ito siya, SDJ. Install. After downloading, open. Yes. On mo yung Bluetooth. Allow. OB8S. Then press Bluetooth. Turn on the SDJ7143A4. Then it's ready to control the robotic vacuum. Yan, pwede mo siyang i-control, then turn off. Then yung planning sa time, ito yung time kung anong oras mo siya gustong i-schedule mag-operate o maglinis. Mas madali siyang i-set yung timer niya, kunwari hour. Ito, yan, ganyan lang. O kaya minutes, tapos mag-on na siya, tapos on. Ganun lang siya kasimple. Mag-on na siya. Tapos ito yung ano niya, edge cleaning. I-click mo lang to. Yan. Yun lang yung tutusin, halos yun lang ang feature niya. Ito yung default niya, pero yung default niya hindi siya talaga yung nagra-random lang ng cleaning. Yung zigzag motion. Test na natin.
Akala natin malinis na. Ayan, winalis ko na yan. Pero, may natira pa rin. Ayos. Ay, 70 yan. This per bag. Dami. Ay. At ibang paan yan. Ibang kumilos yan. Ibagal. Ayaw tumuloy siya pagka nasasabi. Hindi yan yung ano, hindi siya yung paikot-ikot lang. May ano siya, may direction.